Sana ako tapos sa first house, todo na eh. Puro bata. Puro bata. Puro bata. Hindi, pero hindi sila magulo. Kagaya dito. Natatawa ako sa mga ako din. Nahinto ako. Sobrang nahinto ako. Tagal. Ready mo ba to? Pumapose ako. Thank you po. Babalik ka lang. Kailangan ko ba ako sabihin? They wanted more. They wanted more. Masasabi ng pagkain. Uy, Doc, ang dami mong kinuha. Tako.